mga karusi, mga karusi moto. Mga karusi moto, dito tayo ngayon sa may Pinmali, Karusi, Pangasinan branch. Ang mga karusi moto, available ito yung ano ngayon, 175 na pang tricycle, yung TC Macho, at saka yung 150. Available din ito ngayon. Marami lang stock yung mga karusi. Pero yung 125, no, pwede pick upin sa ibang branch, no. Tara mga karusi, tingnan natin yung mga pang tricycle, yung Macho na dito. Ay mga karusi moto ng mga karusi, no. Ayan. Siya mga karusi na yung TC RRA, no, RRA TC 150. Yan, available dito. Ayan, no. Ayan mga karusi, no. Ayan. Dito pa rin yung ano, yung classic DI. Available pa rin dyan. At mga karusi, yung sa mga nagtatanong pa rin dito, yung Piago pala, yung ano, yung cash on delivery. Dito pa rin dito. No, ito yun. Ayan, malinaw na. Ayan. Kasi may nagtatanong sa ano ko, sa vlog ko. COD niya pala ito, cash on delivery 196,500. Kung ano siguro, kung hindi siya COD, yung hindi cash on delivery siguro, kung dito niya bibili, baka may discount pa to. Ayan, i-review ko lang, no, 8K yung down payment. Monthly niya 12 months is 20,655. 24 months niya is 11,968. 36 months niya is 9,072 ata. Ayan mga karusi moto, yung Rusco Rupia. Mga karusi, no, ito yung 150. Tapos dito mga karusi moto is yung TC Macho 175. Ayan mga karusi moto, no. Ayan, marami available dito mga karusi moto. Ayan, Rusi Macho TC 175. Gaya ng sabi ko mga karusi moto, no. Ayan, pwede dito yung Gcash dito yung bayan. Yan, may QR code sila dyan, no, sa lamisa. Ayan mga karusi mo. Ayan, no. Available dito. Ayan. Yung pang price nyo dito. Aso nyo mga karusi mo dito sa may Usi Pinmali, Usi branch, no. Yung mga available ng motorcycle sa ngayon, no. Available na maraming stock sa 150. Match pa rin tayo. Tapos yung classic 250 ay available din dito. Ngayon mga karusi mo to yung ano, yung 125, pwedeng i-pick up yung branch mo na available. Okay mga karusi mo to mga karusi, salamat sa mga karusi. Keep safe, sana sa buti kayo balagayan. Bye bye mga karusi mo to.